Galit na gusto mga katribo. Sunod wawala. Nagagalit sa atin mga katribo. Hanguin na nga natin itong ating huling salang mga katribo. Para sa inyo mga katribo. Mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Ako nga pala sa do at welcome sa Kabasan Drive. Sa episode na to, magluluto tayo ng isang putok-patok na recipe. Ang pork adobo fried. Yan. Ang mga sangkap natin, meron tayo ditong 2 pirasong liempo, isang maliit na tinadtad na pata, saka yung lamang loob na pangtsatsyarong bulaklak. Ang mga sangkap natin, meron tayo ditong sibuyas at bawang, tanlad, suka, toyo, at paminta. Yun lang ang mga sangkap natin mga katribo. Tara mga katribo, samahan nyo akong lutuin ito. Sana hindi pumutok ang ating batok sa recipe nito. Katribo, umpisa na nga nating lutuin ang ating putok-batok recipe. Muna dito ang ating mga pata. Saka ibabaw natin itong ating liempo. Sunod natin itong ating pangtsatsyarong bulaklak, tanglad, bawang, sibuyas, paminta, oops, okay na yan. Toyo. Dami-damihan natin ng toyo dahil yan ang magiging lasa niya mga katribo. Yan. Takpan at antabayan natin mga tribo hanggang sa lumambot siya. Double check natin ito mga katribo. Mukhang okay na ito. Oh. Okay na ito mga katribo. Lambot na. Oh. Hindi naman kailangan masyadong lumambot ito. Dahil baka pangit na prituin ito. Panamigin natin mga katribo at saka bago natin siya i-fried. Antabayan na natin mga katribo. Mga katribo, ito na nga yung ating inadobong putok-patok na baboy mga katribo. Ngayon umpisa na natin siyang prituin mga katribo. Sana hindi pumutok. Yun. Sana lang. Kung nagagalit na gusto mga katribo. Antabayan natin siya mga katribo hanggang sa maluto. Pumuputok na, nagagalit na mga katribo. Yan mga katribo, baliktarin na nga natin itong ating pinipritong nagwawala. Yan. Grabe, galit na galit mga katribo. Ang ganda ng itsura niya mga katribo. Kaso nagwawala, nagagalit sa atin mga katribo. Ganda ng kulay niya mga katribo. Wow! Sana tumigil na sa pagwawala ito mga katribo. Talagang grabe ang tilamsik na mantika. Yan, antabayan ulit natin mga katribo hanggang sa maluto ang kanyang kabila. Balikan natin maya maya mga katribo.
Ayan mga katribo, hanguin na nga natin itong ating unang batch. Okay na ito, no? Lutong-lutong na ito mga katribo. Nahulog pa. Yun. Wow. Yan. Dahil may pangalawa pa tayong batch mga katribo. Salang na nga natin ito ating pangalawang batch. Kaunti na lang naman ito. Ang ating mga pukod at ang ating tsatsyarong plaklak. Yan. Tabayan na natin sa mga katribo hanggang sa malutong muli. Hanguin na nga natin itong ating huling salang mga katribo. Ating pamputok-patok. Yan. Sarap niya mga katribo. Makatapos natin hangon ito. Tara mga katribo, mukbangan na tayo. Kaya na tayo mga katribo. Ito na siya oh. Wow! Pero bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun mga katribo, kain na na. Tikman na natin to. Hindi yan masarap unahin. Muna tayo sa paborito. Yan, favorite. Yun po mga katribo. Ito, tikman na natin. Para sa inyo mga katribo. Grabe. Grabe ang sarap niya mga katribo. Juicy yung loob niya mga katribo. Mainit pa. Kanina pala habang pinapalamig natin to, biniwa ko siya para lutong-luto yung loob niya. Meron tayo pang kontra. No? Sarap ng pepino mga katribo. Pang kontra sa high blood. Ano?
Sarap sa pares. Pakanin. Sarap ng pepino. Ayan pa. Para sa inyo mga katribo. Sabi. Sabi. Tikman naman natin yung ito. Pata. Sarap. May pipino. Ang sarap mga katribo. Pipino ulit mga katribo. Sabi. Sarap mo ano? Ito. Itong pata. Mainit pa kasi. Lagyan yung loob niya mga katribo. Ang ganda lang loob niya. Hindi siya nag-dry. Pero sarap. Ape. Talagang magpapa-extra rice ka mga katribo. Ang nakasuka. Ayan mga katribo. Sausaw natin. Grabe. Sabayan natin ng pepino. So ulit natin. Grabe. Sarap. Suka sa pepino lang. Solve na mga katribo. Hindi natin mauubos to. Sarap mga katribo. At aadobuhin mo muna at saka mo iprituhin. Napakasarap. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang muli ang aking may babahagi. Muli, ako po ang inyong katribong Sado na lagi nagpapaalala. Sa larangan ng pagluluto, hindi mo kailangan ng maraming sangkap. Samahan mo na ng pagmamahal, siguradong sasarap yan. Shout out na po ang kasunod. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out nga pala kay Nick Dulcen, kay Ma'am Tilma Milanes, kay Sir Cut and Roll Vlog, kay Ma'am Sweet Mom's Vlog, kay Move On #316TV, kay Ma'am Maria Kabuska, kay Neil Butchal, kay Ma'am Rabino Yoli, kay Ma'am Mayho Sangko, at kay Mama Leia TV. Maraming salamat po sa suporta. Sana huwag kayong magsawang suporta ng aking maliit na channel. At sa mga gusto po magpa-shoutout, comment down below lang po ng name at saka location lang po. Maraming salamat po. Hanggang susunod po. Bye-bye!